morning sa inyo mga ka-Ridemates. There's nothing special today. Actually, papasok lang ako sa trabaho ko. Ito yung daily ride ko. Papakita ko sa inyo. Ito yung daily routine ko. Oh, morning accident. Ridesafe mga ka-Ridemates. Okay? Huwag tayong masyadong magmabilis. So from San Juan and Domingo Street to Quezon City, shortcut ko is itong horseshoe drive papuntang Camp Crame, and tatawid tayo ng EDSA. Makikita nyo doon kung gaano karaming riders araw-araw ang nagre-ride papasok sa kanilang mga trabaho. Ngayon, share ko lang sa inyo to. Raw vlog to. Sana hindi kayo maboring. Yan, nag-uumpisa na yung traffic. Mag-build up ng traffic dito. Yun, no? Trail mountain bikes. Ayan, dito tayo sa Santolan Avenue. Santolan Avenue ba ito? Hindi ko sigurado. Araw-araw ako dumadaan dito, pero tawag ko dito Santolan Avenue. Ayun, mag-iikot tayo sa mga intersection dahil maraming biglang litaw dyan mga yan. Ayan na, ito na yung traffic guys. Mga buzzers, counterflow pa more. Nagmamadali. Oh my God. Pasaway. Ay, naka. Ayan, nag-umpisa na yung araw kong mabad trip na. So, sa mga riders dyan, mga baguhang riders, wag na wag nyo gagayain to kung Oh my God. yun, nakakalito din minsan kung ano ba talaga. Kung go ba o hindi. Traffic is life. Ay nako, napaka gulo ng Metro Manila. Ay nako. Every day. Nandito tayo sa Camp Aguinaldo, Buhay Avenue. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano karaming riders everyday ang dumadaan dito. Ayan, di ba? Wonder Woman motorcycle, diba? Told you guys.
Told you. Hindi tayo maka-overtake. Mga ganyang instance huwag tayo mag-counterflow pag high speed yung traffic. Eventually mag-go din naman yan. Oh yeah. Off-road. Grabe yung meron. Matindi yung traffic ngayon guys. Well, marami na yung sigurong tao today, Tuesday. Yan tuloy, red light is light. Alright. Diba? Dami riders oh. Galing lahat po yan na Rizal. Mura yung motor doon guys eh. Antipolo, Mogyo. Yan, mura yung motor doon eh. Zero down payment eh. Zero down payment pero yung monthly parang minsan nakakita ako ng 1-2 a month eh. Sobrang mura nun. May ibang alang ata nagna 900 a month pa eh pag may down, may kasamang down. Kuya, dahan-dahan. May kasamang down. Uy. May kasamang down. Uy. Kuya, dahan-dahan. Nasa merging traffic ka. Kuya. Yun. Riders. Alam nyo guys, kung hindi kayo taga rito sa Metro Manila, hindi nyo ma-experience yung naaramdaman ko na every morning nakakainis. Kasi sobrang lala na talaga ng traffic dito sa Manila. Kaya nagkakaroon na ng alternative na magmotor yung ibang mga motorista. Op, mahuli tayo. Guys, ang dami na ring babaeng riders. Parami na ng parami yung mga nakikita ko sa daan na mga babae nagmamotor. Yan, nandito na tayo sa Pasig. Actually Marikina pa rin. Marikina pala to. 2 part na to, Marikina. Kasi nandiyan yung Marikina Doctors Hospital eh. Go, mamadali ka. Mauna kayo. Sunod. Higit pa kayo eh. No? Make sure na walang kasalubong. And Pasig na guys. Yes, Pasig City na to. Yung part na yun, yung daan na yun is Marikina. Ang taas ng sikat ng araw.
ang gusto ko dito sa TFX ko eh. Pag kailangan mo ng power, bibigay niya sa'yo agad eh. Mare, parang yan, low speed ka, tapos lang kailangan ng diba? Bibigay niya sa'yo yung gusto mo, whatever it takes. Naradungan tayo. Shout out to Elaine, Miss Elaine Delgado. Shout out sa'yo. And guys, si Elaine Delgado. Ha? Shout out din kay Kuya Efren. Naming ganja. Yes, me po. And that's my daily ride. Okay guys, see you on the next video. Ride safe, ka-Ridemates. Peace out.